Ga, abayan mo, tamundungol kay sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok Iran kabaluyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya aboten su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito.
Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo at asayan kabuwasan Magtriyon Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes sa petsa 23 sa bulan na Desembre 2025. Duwara na agaw lambengat Christmas la. Jadasaray ulo na balita da lokal. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Pinalot ya kampanya kontra diligalya droga laki na aresto shabu asam-sam. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. 41 anyos sa laki awalaan na kason frustrated homicide na aresto. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Kason child abuse suspect na aresto. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Service warrant imparesibe na otoridad jada custodial facility na Rosales, Pangasinan. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo da sa ulo na balitad nasyonal. Cabral inatay panamagle na impanbikkel palapag na DILG. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Atong ang kinasuan la ni Paakar at nababalang iran sa bungiro. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Bicol Saro Party List sa walain singit to na 150 million budget jad DPWH. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Datin happy na PhilHealth insigipan na kasong plunder ni Paakar at pangiyalis na pundo. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Kayamanan ng Romualdez target yasamsaman unong at ombudsman. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Imparesibe na saray taklay no ulo iso service warrant laban ada 54 anyo siya laki awalaan na kaso ninsungkay na Republic Act 1716 sa may service warrant sa impact na korte laban na suspect makalanar da kaso ninsungkay na Article 3 Section 5 na Republic Act 1716 o sexual child abuse yawalad silong na criminal case number UDA sa 20668 sa may suspect so inganggan na korte yamampian sa kantidad na 200,000 piso yawala at custodial facility na Rosales Police Station. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan.
In kasaso anti-illegal drug bypass operation at oras na alas 4 na palbangon, Jada Barangay San Vicente Valley na sa Nasinto, Pangasinan. Yan ang resulta din paka-aresto na street level individual makanor at gangan matlanan na Police Colonel Arbel Merculio, PNP Provincial Director. Yagawaan sumalaknaban na tanmalit operasyon kontra delegalya druga. Sama yan areston suspect sa edad na 33, si katoy siningkat ya tampol kaya rin inyawat so sa kaya pirason heat-sealed transparent plastic sa siya. Yan ang karga na shabu, walay balaton 0.2 gramo. Ya ilalakotod ng panggap ya puser buyer kasalat na 1,000 piso bill. Nan kinapkapan sa bitlan na suspect asamsam ada si kato sudwaran heat-sealed transparent plastic sa siya. Ya walay balaton 0.6 gramo, mambili na 4,080 piso sa kaya pirason 1,000 piso bill. Ya inusar ada bypass operation sa kaya amputin na papel sa kaya ang gapoy kargan na kaha na sigarilyo sa ebidensya tan sa may suspect. So inawit dyan police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 Dangerous Drug Act of 2002. So insigmatla at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sinintensyahan na korte so 32 anyos. Ya laki makalanor da kason child abuse. Ya si katoy inaresto at oras na la City 13 na labi. Jada barangay poblasyon bali na Bugalyon, Pangasinan. Sa may suspect so inaresto na otoridad base matla at biskag na warrant of arrest impaksib na korte. Ya walad da silong na criminal case number ELDA sa 10355 makalanor at kason child abuse. Sa may suspect so wala da kustodiya na Bugalyon Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad Barangay Ulo, kakampusan na baloy ng mga Pangasinan, inaresto sa 41 anyos, yalaki. Sa may suspect so inaresto na otoridad base matla biskag na warrant of arrest. Yan pa-accept na korte maklanor at sunggay na Article 249 na Revised Penal Code. Yawalad silong na criminal case number L-11757 maklanor at kaso na prostrated murder. Yaangga po in rekomendang piyansa. Inawit yung police station sa bitlan suspect tan si kato sa impisok at karsel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan ere katibukulan niya balita da lokal. Antes tayo nung dapag da sare balita da nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Alas 6:15 na po ng umaga. 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Martes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Suicide ang sanhi ng pagkamatay ni dating Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral ayon kay Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Sinabi ni Remulla na lahat ng circumstances ay nagtuturo na suicide ang sanhi ng pagkamatay ni Cabral at hindi aksidente. Ayon kay Remulla, 2 beses na binisita ni Cabral ang eksaktong lugar bago nagpakamatay. Base sa dashcam footage, makikita na nakaupo si Cabral sa gilid ng kalsada alas 10 ng umaga bago sinita ng mga pulis na alisin ang kanyang nakaparadang sasakyan. Bumalikan niya si Cabral sa kaparehong lugar ng alas 2 ng hapon matapos magtanghalian sa tinutuluyang hotel. Patunay ito na ayon kay Remulla na nag-survey si Cabral sa lugar bago nagpakamatay. Malinaw niya na seryoso ang intensyon ni Cabral na tumalon at magpakamatay. Walaan niyang dugo, signs of struggle o disarray ang nakita kay Cabral. Base umano sa autopsy, walang nakitang skin cells sa ilalim ng kuko ni Cabral, walang gunshot wounds at walang mga marka sa leeg na indikasyon na may physical altercation bago ang aksidente. Ayon pa kay Remulla, naunang bumagsak ang ulo ni Cabral dahilan para mabali ang mga ribs, bukong-bukong, kamay at extensive injuries sa mukha at likod ng ulo. Paliwanag niya ang karaniwang pagkadulas ay nagre-resulta sa pagkabali ng leeg na malayo sa nangyari kay Cabral. Samantala, nagpaliwanag din si Remulla sa selfie ng driver ni Cabral na si Ricardo Hernandez. Aniya, masaya lamang si Cabral sa naging biyahe nila masaya lamang si Hernandez sa naging biyahe nila ni Cabral dahil nangako ito na tutulungan siya na magpatayo ng bahay. Matatandaang natagpuang wala ng buhay si Cabral sa Cannon Road sa Tuba, Benguet noong December 19. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinag-aaralan na ng Office of the Ombudsman ang paghahain ng kasong civil forfeiture laban kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, determinado ang kanyang kapatid na si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na maghain ng criminal neglect o gross neglect para sa civil forfeiture sa lahat ng asset ni Romualdez. Pinahihintulutan ng mga kasong civil forfeiture ang pamahalaan na kumpiskahin o kunin ang mga ari-arian ng isang tao kahit hindi ito sinampahan ng kasong kriminal. December 18 nang irekomenda ng DILG ang paghahain ng criminal and administrative charges laban sa 87 individual kasama na si Romualdez kaugnay sa flood control scandal. Umapila pa si DILG Secretary Remulla sa publiko na husgahan ang kanyang kapatid base sa kanyang trabaho, hindi kung ano pa ang maipapakita nito sa bayan. May mga pangamba na ang pinanggagalingan ni Ombudsman Remulla bilang dating politiko ay maaaring makaapekto sa pagsisikap ng kanyang tanggapan na habulin ang mga responsibilidad sa likod ng flood control scandal, lalo na't marami na mga ito ay sangkot ay opisyal ng gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. sinampahan na ng formal na kaso
ng Department of Justice o DOJ ang negosyanteng si Charlie Atong Ang sa magkakaibang korte kaugnay sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay DOJ spokesperson Polo Martinez nitong Lunes, kabilang si Atong Ang sa kinasuhan ng kidnapping with homicide at kidnapping at serious illegal detention sa regional trial courts ng Lipa City, Santa Cruz, Laguna at San Pablo, Laguna noong Biyernes, December 19. Sa resolusyon, natuklasan ng DOJ prosecutors sa mga sinumpaang salaysay ng magkapatid na Julie Dondon Patidongat at Ilakim ang ginawang pag-uutos umano ni Atong Ang para gawin ang pagdukot. Gayunman, naghain ang kampo ni Atong Ang ng motion for reconsideration sa Department of Justice na dapat ay maresolba sa loob ng 30 days ayon kay Martinez. Una rito inabsuelto ng DOJ sa nasabing mga kasong aktres na si Gretchen Barreto, dating National Capital Region Police Office o NCRPO Chief, retired Police General Jonel Estomo at mga anak at kaanak ni Ang. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Samantala, ginasuhan ng plunder sa Office of the Ombudsman sina dating Finance Secretary at ngayong Executive Secretary Ralph Recto at dating PhilHealth President Emmanuel Ledesma at iba pa kaugnay sa paglilipat ng 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth noong 2024. Sa complaint affidavit ng siyam na individual, bukod sa plunder, inireklamo rin ng technical malversation, graft, grave misconduct at paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, sina Recto at Ledesma. Batayan umano nila ang pagdedeklara ng Korte Suprema na labag sa batas ang paglilipat ng pondo mula sa PhilHealth patungo sa National Treasury. Naniniwala sila na matibay ang ebidensya laban kina Ledesma at Recto kahit pa sa mismong desisyon ng Supreme Court ay sinabi na walang pananagutan si Recto sa malversation of plunder. Samantala, inihiling din nila sa Ombudsman na patawan ng preventive suspension sina Recto at Ledesma kaugnay ng usapin. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. ibinuking nitong Lunes ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Lebiste na may 150 million pesos umanong isiningit na pondo sa DPWH ang Bicol Saro Party List na kinakatawan ni Representative Terry Ridon. Ayon kay Lebiste, ito ay base sa mga pangalan ng mga nagsingit ng pondo na nasa mga dokumentong naiwan ni dating Undersecretary Maria Catalina Cabral na napasa kamay ng Solon. Kabilang dito, ang pagsisingit ng pondo sa road project sa Pamplona at Pasakaw, Camarines Sur na nagkakahalaga ng 150 million pesos na nasa ilalim ng kumpanyang Bicol Gold Rock. Aminado naman si Lebiste na posibleng ang Bicol Saro Party List na kinakatawan ni Ridon ang nakatala sa pagsisingit ng pondo at hindi mismong ang huli bilang isang individual. Nais din ni Lebiste na imbestigahan ang posibleng relasyon ng Bicol Saro Party List Group sa nasabing construction firm. Wala pang tugon si Ridon sa nasabing isiniwalat ni Lebiste. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putak-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Rancho Pangasinan. Alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timogti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin si kapaborito Errol Hurado. At dyan sa technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. At siyempre, maaga ang ating station manager si Joey Baby. Maagang may bit-bit. Akala ko pamasko namin. Yung pala puro mga papilis. Ngayon po ay araw ng Martes. Pizza 23 sa buwan ng Disyembre 2025. 2 araw na lang, 2 hakbang na lang. Pasko na! Kaya yung mga binalot ninyong mga regalo, dalhin nyo na rito. Dalhin nyo na rito. Kailangan na ipamigay ninyo sa inyong mga inaanak. Inaanak sa binyag, inaanak sa kasal. Iba rin yung inaanakan. Engineer. Ayan. Marami tayong mga taga-subaybay ngayong araw. Umagang umaga nanonood na sa ating Facebook live si Vice Mayor, OIC Vice Mayor nga pala, OIC Vice Mayor, Councilor Nestor Gabrilio. Uy, good morning po. Yan, good morning. Morning. Umagang umaga. Singa balbalag so. Teka. Di ba nanood ka ng Singa Higanti? Hindi, nanood ka ng mga ng mga pelikula, di ba? Alam mo yung yung Drunken Master na pelikula? May Shaolin. Di ba yung kasama ng matanda, Shaolin? Shaolin ba yun? Yung bata? Yung nakita mo na sa personal yun. Yan magkatabi. Yung matanda at saka yung bata. Sabay si manager Hindi, kala ko nga dala-dala niya yung regalo Kala ko dala niya na yung bonus natin. Bukas pa pala. Bukas pa? Bukas pa. Bukas pa, manager. Uy, mandiringan manaya si Komparita. Sino? Si Pari Ryan. Good morning. Si Ryan Daduya. Si Paring Ryan. Ayan, good tsaka morning. Yung kanyang may bahay. May bahay si Kumare, tsaka yung kanyang mother. Ayan. Magandang umaga po, Auntie. Wadya si Tita. Di ba may magbo-birthday ngayon dyan? Sa basta. Surprise. Hindi, pinalala ko lang sa'yo. Baka makalimutan mo At magiging busy na naman si si Jen Licious. Ayan. Yung maliit na business. At advance happy birthday kay former Speaker of the House, Jose Ju de Benicia. Ayan. Siya ay magdiriwang ng ika-90 sa December 26. Ayan, okay. Good morning po sa inyo. Si Myra Lapid ng Dosol, good morning. At ganun din si Norin Baradi Soniga. Si Maki Palakapak Soriano kahapon nakita ko ito yung heredero sa isang subdivision.
Oh, diyan sa Mapandan. Si Junalyn Soriano, good morning at sa lahat ng mga nakikinig. Maaga silang nakatutok sa ating palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ayan, dito sa ating istasyon DWGE. Ayan. Yung tiwala ninyo, siyempre, nandyan pa rin. Dahil kayo po yung maghahatid ng mga makabuluhang mga isyo. Mga balansyadong isyo. Mga makatotohanan na isyo. At kung meron kayong mga gustong iparating na mga sumbong, mga reklamo, mga suggestion, opinion, pwede kayong mag-text o tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Sa atin ng mga Facebook ay DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Mag-message lamang po kayo. Ayan. Mag-text lamang po kayo. Oho. At binabati rin natin yung mga masisipag na mga opisyalis. Mga opisyalis ng gobyerno. Tulad nitong pagbibigay ng tunay na mabilis na serbisyo sa bayan. Ito kinakailangan natin, yung mabilis. Paano natin mapabilis ang mga serbisyo? Siyempre, kailangan natin ng patrol vehicle o mga sasakyan upang agad na matugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Bilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Manawag. Manawag tayo. Manawag. Alam ni Mayor Jeremy Ming Rosario kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng sasakyan na magagamit o service vehicle na magagamit ng iba't ibang departamento sa kaya sila ay another purchase. Nag-purchase, bumili. Sasakyan ng ang lokal na pamahalaan. Ayan, batid ni Mayor Ming Rosario na mabilis ang paghahatid ng tamang serbisyo sa kanyang mga kabayan. Kaya nagkaroon ng simpleng turnover, yung tinatawag na shuttle bus o shuttle vehicle, kahapon na magagamit ng mga kawani ng Manawag o ng LGU Manawag. Ito, tunghayan po natin ang short interview, yung short statement ni Mayor LMP President. LMP President. Mayor Ming Rosario ng bayan ng Manawag. Yan, si Jenner, paki-play na. Ayan, okay na. Good morning, kapaborito Dennis, Aaron, RJ, and Joseph. So, Pasko na po dito at meron kaming last na blessing galing po kay Lord. At of course, sa pagtutulungan out of local funds, ay lumabas na po yung ating service vehicle, shuttle service, para po sa ating mga mamamayan ng Manawagenyo, isa pong brand new Toyota Coaster. So ito po isang pangarap na matagal na gusto po namin na especially mga department heads, mga school heads, ay kung may gagamitin sila na sa kanilang mga opisyal na mga lakad para po sa ating bayan ng Manawag. So importante po ang mobility at siniguro po natin na lahat na ng department ngayon at of course ito na naman itong ating service vehicle, ating garbage, ating mga heavy equipments ay out of local funds sa ating pong pinasumikapan para magkaroon po ng gamit ang ating pong bayan at at the same time isa po na gagamitin din ng mga Manawagin. So, lahat ng mga LGU official at pwedeng gumamit dito, ano yan? Yes, basta official functions lang, official trip lang. At malalatag natin yung rules ng paggamit. At syempre may nakatalaga rin na official driver po nito para po maalagaan din at para kayong maintenance ay maayos. Sir, pang ilang service vehicle na po ngayong taon itong coaster natin? Siguro pang 8, pang 7. Maliban dyan yung mga heavy equipment natin pong pinagsumikapan din. So, kaya pala ng Manawag na kahit pa paano may mga magamit na sasakyan para po sa bayan. No? So, if you can recall, may 2 bus na rin po kami at
Yung mga high ace naman ay gamitin na kami dalawang high ace din. At ngayon yung mga light ace na Toyota, halos lahat po ng departments meron na. Ang huling lalabas pang isa pala will be for the BFP naman para sa kanilang pag-responde dahil ayaw na po ng BFP na nakasabit yung ating mga firefighters. Dapat meron silang service vehicle. Pera pa yung mga barangay sir na Pwera pa po yung mga barangay. Lahat po sila halos, no? Meron na, may nakadalawa na nga no? Para po sa mga nilang pangailangan din. So everything is kumbaga may gamit at lahat po sila ay may masasakyan kung kinakailangan, especially pag meron pong emergency. Sir, anong nakarang mga araw meron yata natin mo overtake sa PNP? Yun, tama pa